Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Jero. Taong 2003, Pilar, Bicol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang driver ng bus si Jero. Galing Pilar hanggang Manila ang kanyang ruta sa bawat araw na dumaraan. Wala namang problema yon kay Jero dahil sa sanay na yon sa ganoong uri ng gawain. Meron siyang kasama palagi sa biyahe na itago na lang natin sa pangalang Rico. Salitan kasi sila ni Rico sa tuwing inaantok na siya. Sa ilang taong ganong trabaho nito ni Jero, ay hindi pa siya nakaranas makaengkwentro ng mga kakaibang nilalang sa daanan. Kung di nyo na itatanong, lubhang nakakatakot ang daan pa Maynila galing Bicol. Marami kang madadaanang daan na walang bahay at tanging mga puno lamang at talahiban ang iyong masisilayan. Napakadelikadong biyahe noong mga panahong yon dahil sa gabi ang alis ng bus galing Pilar. Palakasan na lang talaga ng loob para sa mga driver ang ganoong kahabang paglalakbay. Swerte na lamang kung meron kang kasama sa daan, lalo na kapag gabi. Ayon kay Jero, na ang tanging kinakatakot niya lamang doon ay ang masiraan sa daan. Minsan na kasi niya yung naranasan at doon mismo siya nakasaksi ng kakaibang pangyayari. Ayon sa kanya, habang nagmamaneho siya ng bus sa kalagitnaan ng gabi, ay napakabilis ng tibok ng puso niya na wala namang dahilan. Parang kinakabahan siya pero hindi niya naman alam ang dahilan. Magbabandang 9:00 na ng gabing yun sa pagkakatanda ni Jero. Nang makalagpas na sila ng libmana nun, ay doon na nag-umpisa ang pagpalya ng makina ng bus na ipinagmamaneho niya. Di naman yun problema sa kanya dahil baka nagkataon lang talaga ang pangyayaring yun. Ang pinagtataka niya lamang noon ay kung bakit pumalya ito. Nakasanayan niya na kasing ikondisyon ng kanyang bus na hawak upang maiwasan ang mga ganoong uri ng pangyayari. Tiningnan niya ang lahat ng maaaring sira sa bus pero hindi niya mahanap ang dahilan ng pagpalya nito. Kaya ang ginawa ni Rico ay pinilit nilang paandare ng bus. Ang mga taong pasahero nila noong mga panahong yon ay tulog na dahil sa 10 oras na nga ng gabi. Ilang minuto lang ang lumipas ay agad naman nilang napaandar ang bus. Wala na silang sinayang na oras at dali-dali din silang umalis sa lugar na yon. Alam mo pre, ganun talaga dun eh. Sa tuwing hindi ka magbubusina kapag gabi, siguradong mamamatayan ka ng makina. Wika ni Rico. Oo nga pre, di ko nga din alam kung bakit ganun ang lugar na yon. Sagot naman ni Jero habang nagmamaneho. Binilisan na ni Jero ang pagmamaneho nung mga oras na yon upang makaabot sa oras ng kanilang pagdating sa Manila. Napapagalitan kasi sila ng kanilang amo sa tuwing nahuhuli sila ng dating. Ilang oras pa ang lumipas ay nagsalita na silang dalawa ni Rico. Magpapahinga na muna si Jero at si Rico naman ang bahala sa pagmamaneho. Sa pagkakatanda ni Jero noong mga panahong yon, ay nasa bandang 11:00 na nung mga oras na yon. Kaya ang ginawa niya ay humiga siya sa upuan na nasa likuran ni Rico upang umidlip. Nakatulog naman ng mahimbing noon si Jero, pero bigla siyang naalimpungatan dahil sa mga lubak na dinadaanan ng gulong ng kanilang bus. Nang nagising na siya, ay kinalabit niya itong si Rico upang pagsabihan. Oy Rico, daan-daan naman.
Sementado yung kalsada dinadaan mo pa sa lubak. Wika ni Jero habang kinakalabit ito. Nakailang ulit na siya ng kalabit dito sa kasama niya. Pero hindi pa rin yon lumilingon. Dahil sa asar ni Jero noon sa kasama niya, ay pumunta na yon sa harapan upang kausapin ito. Pagdating niya roon, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya itong hindi kumukurap sa daan at animoy takot na takot ito. Wala nang nagawa si Jero nung mga oras na yon kung hindi ang sampalin si Rico upang maibalik ang wisyo nito. Pagsampal niya dito ay biglang napasigaw yon na para bang merong nakitang hindi kaaya-ayang nilalang. Hoy! Ano ka ba? Ano bang pinagdagagawa mo sa buhay mo? Tumahimik at baka magising ang mga pasahero. Wika ni Jero. Agad namang tumigil si Rico sa pagsisigaw dahil pansin niya na galit na sa kanya si Jero. Pasensya na pare. Baka nananaginip lang ako kanina. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagpaliwanag ay pinalitan na yon ni Jero sa pagmamaneho. Mahirap kasing magmaneho na nasa ganong estado dahil hindi nito matutuunan ng atensyon ang kalsadang dinadaanan nila. Habang nagmamaneho si Jero noong mga panahong yon, ay panay ang kwento ni Rico sa kanyang mga naranasan. Ayon sa kanya na meron siyang nakitang mga kakaibang nilalang sa daan habang siya ay nagmamaneho. Ayon sa kanya na nakakita siya ng isang babae sa daan na dahan-dahang naglalaho. Matapos niyang makita ang babaeng yon, ay sinundan pa ito ng sinundan ng kung ano-anong nilalang. Kung hindi mga tao ang kanyang mga nakikita, ay mga nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Dagdag pa ni Rico na meron siyang nakitang isang malaunggoy na nilalang na nag-akmang talunan ang kanilang bus. Kaya pala napadaan siya sa lubak na daan dahil sa doon pinadaan ni Rico ang bus upang makaiwas sa nilalang na kanyang nakita. Halos maiyak-iyak pa si Rico noong mga panahong yun habang nagsasalaysay kay Jero. Matapos nitong makapagsalaysay, ay hinayaan na muna itong matulog. Baka kasi inaantok lang ito, kaya kung ano-ano na ang kanyang nasisilayan. Habang si Jero na ang nagmamaneho, ay wala naman siyang napansing kakaiba. Patuloy pa rin siya sa pagmamaneho hanggang sa napasok na niya ang lugar ng Quezon. Napaisip na lang si Jero noong mga panahong yon na baka guni-guni lang ni Rico ang lahat ng kanyang mga nakita. Hanggang sa biglang nag-iba ang simoy ng hangin nang napadaan sila sa isang lugar sa probinsya ng Quezon kung saan walang kaisa-isang bahay ang nakatayo. Animoy isang kagubatan yon ayon kay Jero. Maniwala kayo o hindi, lahat ng dumadaan sa lugar na yon ay bumubusina sa tuwing tatahakin nila ang kurbadang daan. Ayon sa iba na nakasanayan na yon ng mga dumaraan doon upang maiwasan ang aksidente sa lugar. Sabi-sabi kasi noong mga panahong yon, nasusundan ng disgrasya ang sino mang dumadaan doon na hindi nagbibigay babala para sa mga nilalang na nakatira sa lugar na yon. Nang papaliko na doon si Jero, ay hindi niya napansing naroon na pala siya sa lugar na yon. Nang nakaliko na siya sa daang yon, ay nakalimutan niyang magbusina. Bigla na lang nag-iba ang paningin ni Jero sa lugar na yon, ayon sa kanya. Pagsasalaysay ni Jero na matapos niyang makalampas sa lugar na yon, ay biglang nag-iba ang kanyang mga nakikita. Parang nasa ibang lugar na siya ayon sa kanya.
Napakarami na niyang nakikitang mga nilalang noong mga oras na yon. Merong mga nilalang na sumasayaw sa ere na mga walang ulo. May pamilyang naglalakad sa daan, tapos bigla-bigla ding naglalaho. Napakalamig na rin ng simoy ng hangin ang yumayakap kay Jero nung mga oras na yon. Ang labis-labis niya pang ikinatakot sa lugar na yon ay ang mga nilalang na yumayakap sa salamin ng bus na kanyang minamaneho. Paglalarawan niya sa kanyang mga nakita na isang babae at lalaki ang yumayakap sa salamin. Hindi yun pumapasok, bagkus ay naroon lang ang mga yon na nakatingin sa kanya at animoy hindi nito alintana ang bilis ng patakbo ni Jero. Si Jero naman nung mga oras na yon ay halos hindi na makagalaw dahil sa sobrang takot nitong nadarama. Animoy nagmamaneho lang siya nun na parang wala siya sa kanyang sarili. Matapos yan ay biglang nabaling ang tingin ni Jero sa daan dahil sa nakakita siya ng mga puno ng dalang hita. Teka lang, bakit may mga puno rito? Wika niya sa kanyang sarili. Wala nang nagawa si Jero kung hindi ang ihinto ang kanyang sasakyan. Matapos yan ay biglang nagising ang kanilang mga pasahero dahil ang akala ng mga ito ay nasa lugar na sila nang hintuan ng bus. Manong, asa na ho tayo? Tanong sa kanya ng isang pasahero. Di naman makaimik si Jero dahil sa labis-labis na takot. Uy Jero, ba't ka tumigil? May problema ba? Dagdag na tanong ni Rico nang magising ito. Wala. Pre, ikaw na muna magmaneho. Masama kasi ang pakiramdam ko eh. Sagot naman ni Jero habang papaalis ng upuan. Di naman siya kinulit pa ni Rico dahil sakita rin ito sa mukha ng kanyang kasama na parang meron itong nasaksihang hindi kaaya-aya. Matapos nilang makapagpalitan, ay hinayaan na muna ni Rico na makatulog ang kanyang kasama. Wala rin itong kaide-ideya kung bakit hininto ng kanyang kasama ang bus sa gitna ng kalsada. Si Rico na ang nagmamaneho ng bus na yon hanggang sa makarating sila sa Pasay. Awa naman ng Diyos, ay walang disgrasyang naganap sa kanilang paglalakbay. Ang tanging nangyari lamang noon ay ang pagkakaroon ni Jero ng isang karamdaman. Napakataas ng temperatura nito nang narating na nila ang Maynila. Halos nga, hindi na makalakad si Jero noon dahil sa hilong-hilo siya sa biyahe. Animoy hindi na niya talaga maintindihan ang nangyayari sa kanyang katawan. Naisugod pa si Jero sa ospital noong mga panahong yon. Pero hindi matukoy ng doktor ang karamdaman nito. Ayon sa ibang tumingin kay Jero na napasma yon dahil sa madalang itong kumain tuwing umaga. Lumipas ang 3 araw na pananatili ni Jero sa Maynila ay napagpasyahan ng kanyang amo na pauwiin na muna siya upang makapagpahinga ng maayos. Hindi naman tumutol si Jero sa kanyang amo dahil alam niyang nagiging pabigat na siya para dito. Nang makauwi na siya ay agad siyang sinamahan ng kanyang asawa upang makapagpakonsulta sa isang albularyo. Agad naman siyang tinawas ng albularyong yon dahil sa alam nitong hindi ordinaryo ang karamdaman ni Jero. Naku Nong, ang daming gumagambala sa'yo. Wika ng albularyo nang matapos na siya nitong tawasin. Di lang naman umimik si Jero noong mga panahong yon dahil sa kanyang iniindang karamdaman. Animoy lutang si Jero habang kinakausap ng albularyo ayon sa kanyang asawa.
Nang nalaman kong narito na si Jero sa aming lugar, ay agad ko naman yung pinuntahan upang kausapin. Isang beses lang kasi sa isang buwan yon umuwi, dahil sa meron din siyang tinutuluyang bahay doon sa Pilar. Nang marating ko ang kanilang bahay ay doon ko nakitang nakaratay si Jero sa kanyang higaan. Hindi na yon nakakalakad ayon sa kanyang asawa. Sabi naman ng manggagamot sa kanila, nagagaling pa si Jero kung magagawa nitong puntahan ang lugar na kung saan nasilayan niya ang mga nilalang na yon para makapag-alay siya sa mga ito. Hindi yon titigil sa paggambala sa kanya hanggat hindi nito nakukuha ang kapalit ng kanyang paggaling. Lumipas pa ang araw ay nagkaroon na ng lakas si Jero upang bumiyahe. Wala nang sinayang na oras ang kanyang asawa noong mga panahong yon. Isang araw lang ang lumipas at nakabalik na ang mag-asawa sa kanilang tahanan. Si Jero noong mga panahong yon ay makikita mong masiglang masigla na. Hindi na muna namin ito inistorbo upang makapagpahingayo ng lubusan. 2 linggo rin mahigit ang nagawang pamamahinga ni Jero dahil sa mga pangyayaring kanyang naranasan. Lumipas ang 3 linggo at napagpasyahan kong bisitahin ito. Jer! Jer, andiyan ka ba? Wika ko sa kanilang bahay habang kumakatok. Agad naman akong pinagbuksan ng asawa ni Jero at nagwika ng, "Naroon sa likod ng bahay si Jero, nangunguha ng mga gulay." Matapos yan ay agad ko namang tinungo ang likod ng kanilang bahay upang mapuntahan ko ang aking kaibigan. Pagdating ko roon ay abalang-abala ito sa kanyang mga halamang gulay. Doon din mismo sa lugar na yon ay ikinuwento sa akin ni Jero ang mga kaganapan sa kanyang buhay. Hindi ko lubos sukat akalain na ganun na lamang ang pinagdaanan niya. Ayon kay Jero na, nang makarating na sila sa lugar na yon, ay ramdam niya ang pagbigat ng kanyang pakiramdam. Ang kanyang asawa at maging kasamahan nila ay normal lang ang paningin sa lugar na yon. Pero para sa kanya ay punong-puno ang lugar na yon ng mga nilalang na hindi niya lubos sukat akalaing naninirahan din sa mundong ibabaw. Hapon na noong mga panahong yon nang makarating sila sa lugar upang mag-alay para tuluyan ng gumaling si Jero. Habang sila'y naglalakad ay hindi mapakali ang mga mata ni Jero dahil sa sobra-sobrang kilabot sa lugar na yon. Kahit nagrereklamo na siya sa kanyang mga kasama na lisanin na ang lugar na yon, ay hindi pa rin siya pinapakinggan ng mga ito. Hanggang nadapo sila sa isang lugar na merong mga puno ng dalanghita. Kitang-kita doon ni Jero ang isang dalagang walang ulo na pumipitas ng mga dalanghitang inuuod na. Nakakarinig din siya roon ng mga pagkanta na nakakakilabot pakinggan. Ang mga punong naroon sa lugar na yon ay animoy sumasayaw at nakatitig sa kanila habang sila ay naglalakad. Nawala lang ang lahat ng yon nang natapos na ang kanilang pag-aalay na ginawa. Kasabay ng pagkawala ng mga nilalang na yon ay ang tuluyang paggaan ng pakiramdam ni Jero. Hanggang sa kasalukuyang panahon ay hinding-hindi pa rin malilimutan ni Jero ang kanyang karanasan sa kurbadang daan ng Quezon na napakaraming mga puno ng dalanghita. Okay, opinion ko sa kwento. Jero. Kung ilang taong ka nang nagmamaneho dyan, bakit itong taong 2003 ka lang ginambala ng mga sinasabi mong elemento? Ano ba, nakalimutan mo bang bumusina? Nakalimutan mong bumusina? Nakalimutang ipaalala sa'yo ni Rico na bumusina? O ito talaga yung tamang pagkakataon para
pagparamdaman ka na ng mga nakatira sa lugar na yon. Kasi kung pakikinggan yung mabuti yung kwento, sabi dito ni Jero na ilang taon na siyang nagmamaneho doon. Yun nga, Pilar to Maynila, tapos doon lang siya ginambala. Ano kaya no? Ano kayang magandang sagot para sa tanong na yon? Jero, kung nakikinig ka man, sana masagot mo yung tanong ko na yon para magkaroon kami lahat ng klaro sa kwento mo. Pero kayo, kung may opinion kayo o meron kayong tanong kay Jero, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.